Tara, langgam. Hapon ko ni. Pumaigo. Hoy! Hoy, Dudong! Kabalo ba ka nga sala na mamalikas? Kinsa man ka? Anong kasulti man ka na? Ako ang sinugo, gikan sa langit. Dudong, kabalo ba ka? Nga dako ay ng sala. Nga sige pamalikas. Di kong patuon ni mo. Huwag niya po maigo. Kala lang ka ha? Silutan na kita ka. Di ko magpatuon ni mo. Huwag niya po maigo. Lasa lang ha? Pawira na kita ka. Wala ko il ni mo. Huwag niya po maigo. Tara, pawira na kita ka. Uy! Pisti! Pupon maigo! Duha na ta. Duha na ta. Nick! Uy! Sorry, Lord. Ano naman ka? Amang ka paingon. Hindi ka naman ka. Muli na ko sa langit! Sumpong tikang inataya ka! Ikaw hinungdan na nakapamalikas ko. Buang nga ka!